Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Welcome ulit dito sa ating channel. At ngayon, magbubukas ulit tayo ng ukay-ukay. Kasi nag-sale si Madam nung nakaraan. So, magaganda kasi yung ano niya, kaya hindi ko napigilan. Sabi ko, wala na akong pera, pero tingnan ko nga kung maganda ba. Tapos maganda ba. Tapos sabi ko, naka-iisa or dalawa lang yung bibilhin ko, pero hindi ko mapigilan eh. So, ayan na. Bubuksan na natin ang ating pink parcel. Hindi halatang paborito ni ate yung pink mo. Kasi laging pink yung parcel niya. Bubuksan na po natin siya. Ewan ko ba kung ano, bakit lagi akong nag-uukay-ukay. Ay, may ito yung sports bra. Ay, bumili din pala ako ng mga sports bra kasi di ba nga, magpapayat na tayo. Ganun. Tapos, yan. Buksan na natin. Baka magupit ko kasali yung gamit. Ay! Yan na. Tadan! One, two, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan, 8. May kasama pa siyang damit na isa. And then, yung mga ano natin, sports bra para kunwari magpapayat na tayo. Mag-exercise na tayo kunwari. Char lang! Para diba, papayat na tayo sa 2021. Charot. Ayan. Yung unang ano natin, unang piece is ano, sports bra, o diba? May brand siya na Under Armour. Oh. Under Armour. Tapos size large. Ay, XL. Ay, XL. Pero diba, ang ganda ng material talaga ng Under Armour. Konting laba lang yan. Okay na yan. Yan. Done. Tapos, second item natin is sports bra pa din siya. Pero parang ano siya. Wala siyang ano dito. Yung padding. Parang minsan, ano naman yung ano na dyan. Yung ano natin ba? Yung ganyan ba? Yung ano natin ba? Yung suso natin. Para naman magkaroon tayo ng suso. Ay, pwede pala siya, may buta siya dito. So, pwede siyang lagyan ng ano, lagyan ng foam para magkakaroon ka ng ano, kaunting, ano naman dyan, laman. And then, yung third na sports bra ay, anong brand nito? Nakalimutan ko. Basta may brand din to. Basta yun na siya. Tapos, ganito yung likod niya. May pad, charot-charot. O, diba? Ang cute-cute! Yan. So, tapos na tayo sa sports bra, no? Kasi magpapayat na tayo, eh. Charot lang. And then, sa mga dito, mga char-char na dito, mga romper, yan. Dinamihan ko na yung romper kasi gusto ko talaga magkaroon ng romper. Isa lang yata yung romper ko. Kasi pag romper, diba, hindi ka na maghahanap ng kapartner sa pantaas or pambaba, diretso na siya. Pero kaya lang, kapag gusto mong umihi, tatanggalin mo siya lahat. Paano kapag ihing-ihi ka na, di wala na. Nakaihi ka na, saka mo pa natanggal yung damit mo. Anyway, ayan na nga. Yung first item natin, ito. Ay, hindi nakabotones. Ano siya? Para siyang vintage piece. O, diba? Kulay blue na may polka dot pang New Year. Pero tingnan mo yung neckline niya. O, diba?
Yung neckline niya para mga Queen Elizabeth II na mga era, ng mga 1940s, 1950s, di ba? Nanonood kasi ako ng The Crown, kaya medyo ako sa vintage. Ang daming magandang design. O, di ba? Tapos nakita ko to, sabi ko, ay, parang nakita ko yan sa The Crown. Ayun. Suot ni Princess Margaret. Yun. Nakita ko. Diba? Ayun o. Tapos yung collar niya, pag ganun. Tapos yung dito niya, yung sleeve niya, o diba? Vintage. Basta, yun na. Ayun na. Okay, done. And then, next item, o diba may tag pa siya, may original tag. Yung brand niya is Dainty Hooligan. Ayan. Ayan. May original tag pa siya. Ayan. O, diba? May siya dito, pa-ruffle effect dito sa shorts niya. Tapos, yung neckline niya, naka-V. Ganon. Para kunwari may joga kate. Wala naman. Feeling may joga lang, o, diba? Tapos, garterize yung sleeve niya dito. Tingnan ko nga kung magkasya sa akin yung sleeve. Malaki kasi yung braso ko eh. Ay, okay naman pala. May pag-asa. Yan. And then, yung next item natin, ay may kasali pala tong jumpsuit. Iisang jumpsuit. Ang nag-iisang jumpsuit. Ayan. So, ano yung brand niya? Reverse. May brand siya na Reverse. Reverse. Hindi. Reverse. Ayan. Tapos, ayan, jumpsuit. O, diba? I think magkakasya naman to sa akin kasi stretchable yung likod niya. Tapos, para ma-accentuate, wow, accentuate English. May belt siya dito para maano yung waistline mo, ma-accentuate nga. Ano bang ng waistline? Charot lang. Basta may belt siya dyan. Tapos yung niya, simple lang siya. Ganun. O, diba? Tapos, kunwari, pupunta ka dun sa, bibili ka ng tuyo. Ganun. Tapos, naka-jumpsuit ka, diba? Ayan. Yung third item. Moving on. Yung iba kasi dito, pamimigay ko eh. Charot. Bibigay ko sa friendship ko, di ba? Yung ibang friendship ko. Yung ibang friendship. Meron akong ibibigay dito. Saan ba yun? Kaya hindi ko siya isasali. Baka makita tapos, Pero anyway, papakita ko na lang din. Charot lang. Ayan. So, pang-ilan na ba to? Pang-apat. Ito na yung pang-apat. Yay! Romper din. O, diba? Tapos, sleeveless. And then, dito sa niya, may mga pa-ruffle effect. Tapos, ito yung bongga, day. Sa likod. O, diba? Tapos, panuhuton ka, day. Ayan. Ting, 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 ting. Tapos, cotton yung niya, tela. O, diba? Meron ba siyang pocket? Hindi ko alam. Wala pala siyang bulsa. Nahanap ko na naman yung mga dolyares. Baka may nasamang dolyares dito. Basta. Ayun na. Backless. Woo! Ayan. Tapos, eto naman, yung fifth item natin. Yan, yung fifth item natin ay romper na parang parang bohemian style. Bet na bet ko to nung sinuot ni ate sa mannequin kasi ang cute. Saan na yung tali? Ayan, diba? May pangalan ko pa, Diyos ko dahil. Tanggalin na nga muna natin. Ayan. Ting! Labas sa tide.
Gusto ko to. Bet ko to. Tapos ang lambot ng tela. Para siyang bohemian. Bohemian. Arte mo dahil. O, diba? At yung brand niya, Supre, parang Australian brand to. Nakita ko na din to minsan sa, ano ko eh, may naukay na ako dati na ganito din yung brand. Parang Australian brand yata siya. Ganun. Yan, o diba? Tapos, may paganto pa siya dito. May paganyang details. May, ang tawag dyan, lace. Lace ba yan? Basta parang boho style siya. Diba? Bongga. And then, eto, romper din. Romper na malaki. Bibigay ko sana to eh, sa friend ko. Ewan ko lang kung kasya sa kanya. Basta, parang, sana magkasya. Kung hindi, sa akin na. Ayan. Ito, garterize yung likod niya. Tapos, ito yung naka-stripe siya, diba? Tapos, wala lang. Plain lang siya. Simple lang siya. Bagay ito sa beach. Kung gusto mong, diba, parang relaxing yung ano niya. Style niya. Tapos, dito sa, ang tawag dito, dahil? Ang tawag dito, dahil? Ayan. Basta cute siya. Gusto ko din to. Akin na nga lang to. And then, moving on, dito sa ating furful na dress. Mali ito. Hindi to sa akin eh. Bibigay ko to sa friend ko. Tanggalin natin yung presyo. Para siyang ano, mini dress na parang pang disco-disco. Yan. Ah, diba? Tapos, may detail siya dito na raffle. Alam kong kasya sa kanya. Ewan ko lang. Basta. Bet ko kasi furful. Ayan. Sana magkasya. Sana magkasya sa kanya. Pero ano naman, no, stretchable naman yung tela niya. So, I think na magkakasya to. Tapos, di-zipper. Bahala na nga. Bet na bet ko to eh. Kung kasya nga lang sa akin, o diba? Next. Ito naman, ang sexy nito. Hindi rin to para sa akin. Pero pagkasya sa akin, sa akin. Ayan. Galing natin yung presyo. Ayan, o diba? Itong brown na romper na to, na super sexy kasi halter. O diba? Tapos wala siyang cards. Gusto nyo magka-pulmonya, magsuot kayo ng ganito. Ayan, o diba? Pero parang kasya to sa akin. Akin na nga lang to. Wala lang. O diba? Tapos naka-halter. Ay, ang sexy, te! Gusto ko to! Mabayat na ako! Charot. Basta, ganito. Ang cute! Favorite. Nakalang ko, ibigay. Sa akin na lang to. Ay, naku. So, ayan na nga, mga box. Tapos na tayo sa ano, last na talaga to. Yoko na! Wala na akong wawart. Ayan, tapos na tayo. So, I hope style natin to accordingly. May mga sexy, may mga normal. Akala mo naman, naka-use yung legs eh. Charot lang. Pero diba, may mga cardigans naman ako. So, okay na yan. Tapos ito, ito talaga yung favorite ko eh. Excited na ako dito. So, ayan na nga mga box. Salamat sa panonood at see you ulit sa aking next video.